Good evening po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esquera and welcome po sa ating episode ngayong gabi dito po sa ating Facts First podcast. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Medyo marami-rami po tayong pag-uusapan ngayong gabi. Importante po, no? Alam niyo naman po yung issue regarding dyan sa influence operations ng China. At alam po natin, I think it's pretty obvious kung gaano kalawak yung operasyon na yan. At kung pagbabasihan natin yung mga nanggagaling na kataga o yung disinformation coming from pro-China propagandists, yung mga DMNA analysts o mga kolumnista, tsaka yung mga trolls nila, mukhang napakaseryoso po nitong operasyon na ito. Ngayon, lately, ang issue po ganito. May mga nakapansin, but parang ang dami raw, estudyante galing from mainland China dito sa Cagayan. Cagayan province, no? Medyo malapit po siya sa Taiwan. So may mga nag-raise po ng alarm. Di ba tayo dapat mabahala dahil ang dami bilang estudyante coming from mainland China dito sa Cagayan. E ano ba importansya ng Cagayan? Pag-uusapan po natin yan. And of course, ilalagay din po natin sa konteksto yan. Kasama kaya yan doon sa tinatawag na influence operations ng China? O baka naman napaparanoid lang iba sa atin. So ngayong gabi po, I decided to invite a security analyst. No? So talagang isa po siya sa mga tumututok sa issues na yan. Pero bago ko po siya ipakilala sa inyo, ipapakita muna ako sa inyo. You can check this online, no? Pero ako nakita na pag-aaral, ang pangalan niya ay China Index 2022. Okay? Ang nagsagawa po nitong pag-aaral na ito ay yung isang civil society organization na ang pangalan ay Double Think Lab. Okay? Na-report na rin po ito sa The Economist. And medyo interesting po yung mga lumabas na resulta rito. So ano ba itong China Index na ito? Nakalagay sa kanilang website, this is an initiative by Double Think Lab, a civil society organization devoted to studying the malign influence of digital authoritarianism. So, pinag-aralan nila yung extent ng impluensya ng China across the world, across different countries. Kasama po dyan yung Pilipinas. So, babanggitin ko po yung ilang mga findings nila o yung ranking ng Pilipinas pagdating dyan. So, nakalagay sa kanilang website, to address the challenges posed by the People's Republic of China's evolving overseas influence, Double Think is facilitating China in the World, a global network that supports knowledge sharing, capacity building, and collaboration toward international advocacy among civil society. Ngayon, ano po ba yung mga sinuri ng China Index na ito pagdating po rin sa impluensya ng China across the world, across different countries. So meron po silang sham na domains, okay? O mga aspects. Ang minesure nila, gaano ba kalawak yung impluensya ng People's Republic of China pagdating po sa academia, yun po yung pag-uusapan natin ngayon, domestic politics, economy, foreign policy, law enforcement, media, military, society, at saka po technology. Okay, ngayon, punta tayo sa medyo exciting part. Ano lumabas sa kanilang pag-aaral? Again, this is called the 2022 China Index. Overall, ang pinakamalakas na impluensya ng China sa Pakistan, number one po in China, across the nine domains that I mentioned. Pangalawa po, Cambodia. Pangatlo, Singapore, Thailand, Peru. Ang Pilipinas po, alam nyo kung pang ilan? Pang-pito. Okay? Pagdating po siya sa overall score. So pag pinagsama-sama, kinonsider yung nine na domains. Ngayon, punta tayo sa domestic politics. Pumangatlo po yung Pilipinas. Number one ang South Africa, number two ang United States, pangatlo ang Pilipinas. Pagdating sa academia, ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Well, number 27 lang ang Pilipinas. Pagdating po dun sa academia domain, which measures how the People's Republic of China state attempts to restrict academic freedom by influencing or interfering with the index countries' academic and educational activities. Mukhang hindi pa naman tayo umaabot sa ganon. Parating naman sa impluensya ng China, parating sa military. Ito po, yung domain na ito, gauges the bilateral military relationship between the People's Republic of China
and the country, including China's efforts to influence local military personnel. Diba, I think in the past, nagkaroon pa tayo ng parang, paano ba, exchange program ba? I forgot what you call that, no? Nung under the previous administration. Ang Pilipinas dito sa military, panglabing isa, 11th. Sa foreign policy, number 31 ang Pilipinas. Sa ekonomiya, ito po, this measures the People's Republic of China's economic leverage dun sa bansa na yan, and how this is used to influence economic policy or corporate behavior in ways that favor the People's Republic of China. Alam niyo po ba ang Pilipinas kung pang ilan? Panglima. Katabla po ang... Ay, di, panglima, tama. Okay? Tapos, sa law enforcement, measures how law enforcement cooperation between China and the index country regarding its nature and extent of PRC-related criminal activity doon sa bansa. Ang Pilipinas, number 4. Anyway, nilatag ko po yan para mas may context yung pag-uusapan natin. So, ipapakilala ko na po yung ating guest ngayong gabi. Pag-uusapan natin, ito. What's with the influx of Chinese students in Cagayan? Yung makakausap po natin, taga dyan po sa probinsya na yan. So, talagang mas malalim ang kanyang stake pagdating dyan. So, I'd like to welcome to our program si Dr. Chester Cabalza. Siya po ang founding president ng International Development and Security Cooperation. Thank you for joining us, Chester. Magandang gabi, Christian, at sa lahat ng mga tagapakinig at nanonood sa iyo, no? Alam kong sikat na sikat itong Fox Asia. Maraming sumusubaybay talaga dito, no? I'm really happy to be back in your program. Salamat, Chester. Thank you for joining us again dito sa Fox First. Oh, dito tayo Fox Asia. Fox First. Si Chester, batang-bata yan, tingnan niyo, no? Pero malalim ang karanasan niyan, ha? Hindi kami nagkakalayo ng edad niyan. Okay, sige. Ano ba itong issue pagdating dito sa influx? Talaga ba dumami yung estudyante diyan sa Cagayan? Narinig ko yung aming mayora kanina at sinasabi niya hindi daw naman 4,000 plus na ikinakalat ng isang politiko doon sa amin, kundi mga 400 lang. So nasa hundreds lang daw yung mga bagong estudyante. So can we still consider that as an influx? No? We have to remember na yung Cagayan, no, we have reputable universities doon. So lalong-lalo na yung Tuigaraw, kung saan ako ipinanganak at lumaki at nag-aral hanggang high school bago ako nagpunta ng Maynila. Maraming magagaling na eskwelahan ho doon, no. Ang mga nagpo-produce po sila ng mga top-notchers din in different fields in the country. We recently not so recent, no, we have also foreign students, no. Karamihan dito galing sa India, South Korea, Africa, pero yung mga Chinese, medyo dumami sila, no? Especially nung nagkaroon ng EDCA sites. Siguro yun yung medyo development doon sa nangyayari. Nakakabahala ba itong pagdagsa ng mga Chinese students, no? Of course, no? Looking at the geopolitical at saka yung security complex ng situation, it could be possible. Dahil pag pinag-uusapan natin yung security, national security, tinitignan natin ito as something red flag, no? Kasi alam naman natin yung China, meron tayong hindi pagkakaintindihan when it comes to the strategic problem natin with them, no? Hindi naman kalaban si China, pero talagang ang problema natin sa kanila yung ating territorial and maritime security. No? So, yun ang ating mga tinitingnan doon. Okay, sige. Yan. At least establish mo natin yung facts, although hindi pa natin alam kung totoo rin yung 400 na yan versus the 4,000 that was initially reported. So, kailangan pa rin natin makita yung records. But be that as it may, no? Kumari, talagang 400 lang pinagbabasihan natin. Pag-usapan nga natin yung context yung binabanggit mo, no? Talaga ba mas dumami sila nung nagtayo ng additional EDCA sites dyan sa inyong probinsya? Well, ang sinasabi ng mga taga sa amin, nagkaroon ng MOA, yung Mutual of Agreement,
no? Legitimate naman yung pagmumowa. Remember, mayroon ka ring sister cities, no? Ito ay kung me wearing as the hat of security analyst here, matagal na ginagawa kasi ng China itong soft power din nila, no? There was a time gusto nilang magtayo ng Confucius Institute, no? Lumapit sila nung full-time pa ako sa National Defense College, nilapitan nila ako, registrar ako at professor ako doon, nilapitan nila ako at gusto nila magtayo ng Confucius Institute. Medyo tumanggi kami because of the national security implication. But just the same, in the past administration, meron pa rin nakalusot na dalawang Chinese scholars na students namin doon. Lumapit sila sa iba-ibang reputable universities in Metro Manila like Ateneo at UP. Nakapagtayo sila ng Confucius Institutes doon at pati na rin sa Angeles City. No? So yun yung mga pinuntahan nila. For me, itong MOA na nakikita natin sa Cagayan right now is just a form of that soft power, yung people to cultural engagements na ginagawa nila, no? They have to do it in such a way na yun yung way nila to penetrate. Sa salita ng mga intelligence community, yun yung form of infiltration. Yun nga kanina yung dinidiscuss ni Christian kanina, yung different domains, no? And one of which is the academe. Kasi napakadaling gawin yun. You just put up some MOA, tapos magpadala ka ng mga estudyante. Siyempre, ang tanong during conflicts na nakita natin in our world history and war history, eh minsan ginagamit talaga yung mga estudyante, no, for infiltration, to get information, and sometimes they wear the hat of spy using the concept of espionage. So, ganun yung nakikita natin konsepto dito. Okay. Oh, yeah. Medyo nahuhuli lang yung ano, no, yung video mo, Chester, pero malinaw naman yung audio mo. Ayan. Okay. Oh, okay pa rin, wag kang mag-alala. Medyo Salamat. Naiiwan lang yung video. Nangyayari din sa akin yan. Problema ko rin minsan yan eh. Anyway, So tama yung binanggit ni Professor Chester, no. So in history, this is one of the ways to conduct espionage. Kumbaga pasok ito sa spycraft. Kaya tinitingnan na natin from that lens, no? I think especially during the Cold War, no? Naging problema rin yan ng mga American universities, yung infiltration coming from the Soviets through the academe. So yun ang isa sa mga pinapangamahan natin dito. So my question is, what can we do about it? Kasi pwedeng perfectly legal yung pagpasok nila. Yeah. Pero what can we do about it? Para hindi naman tayo mabiktima kung sakali man na this is a form of infiltration. Okay, very good question, no. One, of course, no, this is a national security issue, no. Hindi lang ito problema ng local government natin. So, ano yung dapat gawin? One is to screen all the students coming into Tuguegarao or in Cagayan, for that matter, no, be it Indians, Chinese, Koreans, para alam natin, para walang racist policy dito, no. Secondly, we have to get information also from the Bureau of Immigration kasi sila yung nagpapapasok at nagpapalabas, no? Para malaman natin kung 400 nga ba talaga o 4,000 yung pumasok. And pangatlo, the proper documentation from foreign Department of Foreign Affairs kasi syempre yung mga passport, visa, sa kanila kinukuha yon. Hindi natin alam kung saan sila dumaan, kung via Manila ba sila or via Taiwan, kasi syempre may mga iba-ibang key points, or via Santa Ana kasi nga meron dalawang EDCA sites doon, and the province of Cagayan, no, kung titingnan natin, very strategic yung location niya, kaya dalawang EDCA sites yung nilagay nila doon, no. It's a strategic location for aerial and maritime domains, no. Yun na nakikita natin. And I think lastly, we have to post also the significance of national security sa mga local politicians natin, lalong-lalo na next year midterm elections natin. So kinakailangan maintindihan nila itong konsepto na ito, lalong-lalo na meron tayong mga balibalita na pinapasok na nga tayo ng mga Chinese, mainland Chinese dito sa Pilipinas.
Okay. Pagdating naman dun sa ano, academic institutions, of course, we don't want to... What we are trying to avoid this is to have a witch hunt unnecessarily. Yeah. No? Baka naman unfair din dun sa mga talaga ang gusto lang mag-aral, especially if this is under the concept or the policy of internationalization. Ginagawa naman niya ng maraming universities in the Philippines. Pero syempre, nandun yung national security issue or implication dahil nga meron tayong problema with China. Dahil sinasakop basically ng China yung ating bakuran. Tama, okay. Tama. On the part of educational institutions, what can we do? What they can do? Or what should they do? Kasi I think meron naman silang paraan para malaman kung talagang pumapasok yung mga yan. Diba? They can do some background check when it comes to these students enrolling in their universities. Diba? Okay, tama yun, no? One is, of course, no? Ako kasi meron akong chance to study abroad also, no? May fit yung pinag-exam ako ng mga IELTS, mga ganyan, no? Requirement kasi yun for the medium of instruction. Eh, yung mga professors naman sa Cagayan Universities, hindi naman siguro fluent yan in Mandarin, no? So most likely, ang medium of instruction is English. So, ito bang mga Chinese nationals nito, fluent ba in English? Bumasa ba sila ng mga aptitude nila sa mga ganitong mga pagsusuri? Yun yung isang parameter natin. Secondly, ano yung mga courses na kinukuha kaya nila? No? O ano yung mga ino-offer ng mga universities na ito para maka-attract sila ng mga Chinese students? No? Para maintindihan natin na, kasi alam ko, sa mga Indians, ang mga mabenta ng mga courses sa kanila yung medicine, no? Magagaling yung sciences. Medicine programs. Yeah, sciences talaga, no? Ganun din with the Koreans, no? So, I don't know with the Chinese kung ano yung mga kinukuha nilang mga courses, no? Dapat din natin malaman. Pero alam ko may mga fora ngayon sa Cagayan in different universities to address this, no? Para for the sake of transparency. Yun na pabalita na, no? Kasi naman unfair din, no? Tinitinan ko yung mga news reports. So, may mga ibang balita na sinasabi, may mga nagbabayad doon ng 2 million. I mean, anong basis nun? Na hindi naman pumapasok in exchange for what? Diploma ba? O para makapasa sa isang kurso? Ano yung pinanggalingan nun? Well, naging bulong-bulungan din na naging problema dahil nga, of course, no? One of the components doon is yung attendance nila and of course the degrees that they wanted to take, no? Pwede rin kasi nating isipin na yun nga yung language barrier yung naging isang problema natin, and secondly, how would they pass the exams kung hindi naman sapat yung kanilang mga language proficiency, no? Because of course, no, alam naman natin, wag na tayong magpanggap na hindi magkakaintindihan yung mga nasa klase o yung mga teacher and student kung hindi naman pareho yung mga lingwahe na ginagamit nila, no? So I guess of course, no, one of perhaps para pumasa sila or if not to get to obtain the degree is just pay it, no? Yun yung mga nakikita nating mga ano doon, mga pieces of evidence. Na hindi naman mahirap malaman, no, kasi ano yan, itatanggi rin ng mga nagbigay ng ano ng grado, no? Pero sa school setting ano yan, eh, kumbaga maliit ang mundo, alam nila, eh, di ba? Kasi kunwari kaklase mo hirap mag-English, eh paano na kapag submit kunwari ng thesis, di ba? That's right, that's right. An indicator, eh. Oh, alam mo, kwento ko na lang, no, nung nasa tinitingnan ko yung thesis nung isang Chinese student sa NDCP noon, ako parang mahilo-hilo ako dun sa pagkakasulat. Hindi ko maintindihan bakit ganun. Of course, because of our treaty obligation, kailangan pumasa siya. Kaya talagang pumasa, no? But the point, bawal ibagsak? Hindi, kasi may treaty obligation, foreigner kasi, eh. Mahirap yung pag-local, talagang babagsak siya, no? So, what the point is, of course, no, yung quality education also. Yun yung point natin dito, over quantity, no? Hindi yung dami o yung revenue na makukuha, no? Hopefully ang gusto natin dito itaas yung antas ng edukasyon, no? I'm very proud of the universities in my province.
gusto ko nga na mag-rank din sila sa world universities or even in mag-top 10 man lang sila sa Pilipinas, no? Walang problema sa ganun, no? Ang punto natin dito is they have to select also the best of the best, no? Yun ang gusto nating i-indicate dito sa pag-uusap na ito, sa diskurso na ito. Oh, tingnan din natin yung isang aspect nito kasi binabasa ko, may balita naman quoting Cagayan Governor Manuel Mamba saying na wala naman daw threat coming from the students from China, yung pagpasok nila sa probinsya. And in fact, sabi niya, based on this report, this could boost the province's economy. Pero kung 400 ang pinag-uusapan natin, kung totoo man yung numero na yun, ganun ba ka ano yun? Ganun ba kalaki talaga yun? Of course, syempre, may multiplier effect yan, di ba? Uupad yan yan, pwede yeah, magiging ng bahay, yeah. Di ba? Mm-hmm. Yung iba dyan, may negosyo, may mga nag-e-employ ng mga ano, local residents. And at the same time, may mga bigger and greater value pa yan, no? Hindi lang ito bari-bari na nakikita natin for sure, no, may mga iba pang value added doon dito sa usapan na ito, but of course it's really hurtful, no, na nakasentro ngayon yung aming probinsya na napakatahimik na probinsya, and all of a sudden because of its geostrategic location nasa kalagitnaan ngayon ng ano, no, ng gulo na ito. And sometimes I'm also worried with my family members and relatives in the province, no, kasi itong revelation na ginawa natin, naiipit rin sila sa usapang politika doon sa probinsya natin. I hope that local politicians will not use this as a political agenda, no, for the upcoming elections in the midterm elections, no. Isipin nila yung greater value ng national security, kaya natin nilabas itong pag-uusap na ito para maintindihan nila na importante na ipinaglalaban natin yung sobrenya ng Pilipinas, at importante na dahil sila yung local leaders dito, meron silang silbi at may value sila pagdating sa sobrenya ng Pilipinas. Totoo naman, although hindi malayo mangyari yan, no, na gamitin itong issue na to pagdating sa politika dahil malapit na yung election. Next year, Mayo, pero ang filing ng certificates of candidacy, October na this year. So, mainit October na pala. Oh, grabe, lapit na. Isa pang problema dyan sa Cagayan, Chester, sobrang init. Ay, oo, grabe. Alam mo, pag mainit, totoo ka. Kaya siguro mainit yung issue dahil sobrang init sa Tugigaraw. Ang kwento nga sa amin, kapag mainit ang panahon, mainit na ang ulo ng mga tao. Totoo yan. Oo, totoo yun. Kasi ilang years ako doon eh. Mainit talaga. Kaya nga kagabi, ang init ko doon eh. Ang init ng pangalan ko doon sa aming probinsya. Bakit? Marami nagalit sa'yo dahil nagsalita ka about this? Oo, ang dami. Pinagtatawag yung mga kapatid at mga kamag-anak ko at anak ko. Sobrang init talaga. At maraming kumuusap na malalaking tao sa akin kagabi at kaninang umaga para lang dito sa usapin. Sabi ko naman, why would I be afraid of kung ang sinasabi ko naman ay tungkol sa national security ng ating bansa? Hindi, tsaka this is something that has to be discussed, no? Kasi before we know it, nandiyan na yung threat, o talagang kung sakaling totoo man, no? Hindi naman natin gina-generalize yan, no? Pero syempre nandun talaga yung ano, yung pangamba. Kumbaga, hindi at naman unfounded yung concern. Right. Eh. At saka maintindihan din nila yung geographic importance ng aming probinsya. Lalo-lalo yung mga explain. Yan ang next question ko sa'yo. No? Okay. Gano'n ba ka-importante yung Cagayan dito sa Sigalot, okay, sa pagitan ng People's Republic of China at saka yung Taiwan, yung Pilipinas, for instance? Tingnan natin muna yung historical background. No? Yung mga, ano yung mga taga-Ateneo? Ano yung mga congregation yan? Jesuits. Jesuits. Originally, may Ateneo de Tugigaraw. No? Meron kaming Ateneo de Tugigaraw before, kaso na nag-end siya. But the point is, ginamit during the historical period, during the American period, yung Cagayan as a base going to China. Kasi nga, of course, no, yung Spanish period, alam naman natin Christianity yung ating religion. Very
yung Nueva Segovia na sa Lalo, isang EDCA site, yun yung capital noon sa Nueva Segovia, yun yung Northern Luzon, na lumipat sa Ilocos. So kami yung original na kabisera sa Norte during the Spanish period before na ilipat sa Ilocos. So after that, nilipat sa Cagayan. So ganun ka importante yung value ng region. And also, nandoon yung biggest, largest river in the Philippines, yung Cagayan River. No? Importante rin ang Cagayan sa kasaysayan ng Pilipinas dahil doon nahukay yung sinaunang tao, yung sinaunang Pilipino, no? Yung tinatawag nilang Homo luzonensis, no? Okay. And also, doon nagmula ang unang palay sa Pilipinas. Kasi nga, agricultural yung Cagayan, parang yan yung Egypt natin, Nile River. Okay, so yun yung historical importance niya. Why all of a sudden naging strategic siya? Well, of course, no? Yung Cagayan is a regional center, Region 2 Cagayan Valley. Kasama ang mga probinsya ng Isabela, Cagayan Province, Batanes, and Quirino. Siyempre, yung Batanes, yun yung pinaka-close to Taiwan. Tapos yung Cagayan, meron dalawang EDCA sites ngayon. Plus yung Isabela, may isang EDCA site sa Gamu, fronting the Philippine Rice or Benham Rice. So nakita ninyo yung chain of geographic importance ng aming probinsya. Sa mga locals doon, syempre hindi nila maintindihan dahil itong mga bansa, itong mga probinsya na ito, nagre-rely sa agriculture. Hindi siya kasing yaman compared ng mga ibang probinsya na nakikita natin na malapit sa Pilipinas, sa Metro Manila. So we rely our economic value sa agriculture. So ibig sabihin, kinakailangan pa namin ng ibang resources. Nakita ngayon ng China na pwede silang makapasok to invest. That's the reason why economy winning nila. Economic yung ano, yung kanilang front. Kaya meron tayo yung economic coercion dito sa Pilipinas, no? Itong mga banyagang Chinese nag-iinvest sila, no? Kasi yun yung way nila para ma-deter din yung mga ibang lahi katulad ng US. Kasi si US medyo mabagal din umaksyon actually pagdating sa kanilang pag-i-invest doon sa key strategic locations, no? It could be possible dahil economic competition din, no? Remember that number two world economy right now ang China at mas malapit sila, no? Sa mga ibang media interviews ko na nasasabi ko rin yung economic coercion na ginagawa ng China, no? Hindi lang sa Pilipinas, no? May makausap akong European diplomats katulad na lamang sa Germany, natatakot sila dahil ang may hawak ang kumukontrol sa water system nila, mga Chinese. Dala-dala ko yung mga estudyante kong mga senior military students noon sa Spain, natatakot sila at sinasabi nila, the Chinese are buying us. No, binibili nila yung mga key properties dun sa Madrid at sa Barcelona. Ganun din yung mga French. May napanood akong documentary sa Netflix lately, no, yung may hawak ng General Motors, mga Chinese na sa US, no. So in other words, they're everywhere, even in our country. So hindi siya exception. Lalong-lalo na may lumalabas ngayon na statistics in Southeast Asia that 9 out of 10 Southeast Asian countries rely to China. So parang tayo na lang yung talagang lumalaban sa China because of course, no, yung bad experience natin sa kanila because of what we're doing in the West Philippine Sea. Of course, no, hindi natin tinatanggap yung kanilang aggression, yung kanilang pambabastos sa hindi pagkilala ng naipanalo nating Hague ruling because of course ang gusto natin magkaroon ng rules-based orders. Yun yung china-challenge right now ni China. And at the same time, to get the hearts and minds of the Filipinos and of the locals, eh yun nga yung pag-infiltrate nila sa mga iba-ibang probinsya,
lalong-lalo na dun sa strategic provinces na tingin nila makakatulong dun sa national objectives nila para mas madali nila masakop ang Pilipinas, no? Remember dun sa sinasabi ni Sun Tzu, no, na it's easy to conquer a country that is not shattered, no, yung hindi wasak. Kasi ang gumagawa sa pagwasak ng mga bansa ay mga Western countries, that's the style of the West. Nakita natin yan sa World War I, World War II, and of course in the current Russia-Ukraine war, no, the typical Western style yung pagwasak. The Chinese way is how to contain them, how to contain a country by using political and economic coercion. So ganun yung ano, na minsan hindi maintindihan ng mga local politicians natin. Akala nila, oh, pera ito, investment ito, no? Makakatulong ito sa ating probinsya at the expense of sovereignty of the country. So ganun yung nagiging problema na. At saka ginawa rin naman ito ng China elsewhere, di ba? Yung papasukin yung population, lalagyan na mas maraming tao, eventually hindi lang assimilation yung nangyayari. Parang largely nadadilute mo yung culture dun sa lugar na yun, eventually kayo yung nagiging dominant. So that's one of the ways, no? So, mahirap siya makita agad eh, di ba? Yeah. Oo. Until such a time, hindi kinakailang pag-usapan. Ngayon, ramdam nila, no? People, leaders in my province are so emotional right now kasi nga nadadrug sila. But napansin natin na pag-uusapan na ngayon, which we have not seen in the past. No? At sana maintindihan nila yung strategic value ng probinsya. At of course, no, dapat talagang pag-usapan ito dahil nga medyo hindi rin naman naranasan ng probinsya ito in the past. Okay. Ito, pero ano, baka kasi akala, ano, baka masyadong advanced discussion when it comes to EDCA. Sige natin ng konting basic, no? Para makasunod yung lahat ng nanonood. Pati na yung mga trolls. Yeah, yeah. Okay. EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement. We have that with the United States. So, under Bongbong Marcos, nagdagdag ng 4 na additional EDCA sites, no? At tama ba dalawa ron sa Cagayan? Unang-una, ano ba yung importance itong EDCA? At bakit gigil na gigil ang China dito sa EDCA? And pangatlo, sorry, tuhugin ko na, bakit naglagay ng EDCA sites dyan sa Cagayan? Hmm. Well, of course, no. I-contextualize natin, no, bakit sa Cagayan. One, I think, is yung how to protect the northern horizon, no, yung corridor natin. Kasi napaka-open ng, we know what happened in the West Philippine Sea, no, nagkaroon ng contestation of power at the same time nag-agawan base ng mga ano doon, ng mga isla. Eh ayaw natin maranasan 'yan sa mga iba pang teritoryo natin. Sa north naman, Batanes, Cagayan, going up to Taiwan. Alam naman natin right now na there is also a debate whether or not Taiwan should reunify with China or paano makuha uli ng China si Taiwan kasi sa kanilang pananaw, Taiwan is a renegade province. Pero sa pananaw ng mga Taiwanese, no, we're not. We're a democrat country. Although may na puntahan akong forum last week na very emotional yung mga Pilipino na in a way pro-US na sabi nila sa mga Taiwanese, don't you owe an explanation to the world why you brought a lot of issues in the South China Sea because of your invention of the 11 dash line? Kasi sila nga naman talaga yung nag-umpisa nung 11 dash line na nagkagulo na dahil sa Kuomintang, no, yung government nila. At kinopya yun ng mainland China ng mga communist at ginawa nilang 9 dash line. Yung 11 dash line na yan, nakipag-negotiate, haggle for many decades yung Vietnam kaya nabawasan ng 3. Last year, iniba ng China yung mapa nila, oh, naging 10 dash line. No? Nagalit si India, nagalit yung mga Southeast Asian countries, at tinuhog na rin nila hanggang Taiwan. No? So, ibig sabihin, paiba-iba yung mga dash nila.
na na-debunk na actually dun sa 2000 Hague ruling natin, na yun ang pinaglalaban natin. Okay, continuation ng istorya ko. Yung Isabela naman, of course, no, importante rin yung role nila kasi nga nakatapat sila doon sa Philippine Rise. So, importante natin maintindihan bakit nagtayo ng dalawang EDCA sites doon, which of course, no, kasama ito doon sa defense pact natin with the Americans, no. Sinasabi kasi doon sa Mutual Defense Treaty na kapag may armed attack, 1951 kasi ito, no, yung armed attack na yun, land-based pa lang noon. Hindi pa nila pinag-uusapan yung maritime, yung iba pang domain like cyber and space, no. Kaya yun doon na nagtatalo. Kailan ba ginagamit ang Mutual Defense Treaty? Sinasabi ng mga ibang analyst din sa US, sabi nila na actually nangyayari na ngayon, impliedly, kaya nga nandito kami, no? Kaya nga tumutulong kami. Pero kung titingnan din natin yung mga critical analysis, actually medyo sabi nila, eh bakit na nahimik kayo noong 2012? Dapat nga in-invoke na yung Mutual Defense Treaty, panahon ni Obama yun. Dapat nga in-invoke na yung Mutual Defense Treaty nung panahon ni Trump because of the 2019 ramming, no? Eh bakit tumahimik kayo? So itong si Biden naman medyo mas matindi yung clarity niya sa South China Sea kasi nga nag-trilateral meet, very pronounced yung kanyang ano, yung kanyang Indo-Pacific economic framework. Pero ang problema, mananalo ba uli siya this November? Tatagal ba siya sa pwesto? O babalik uli si Trump? So, ganun lumawak yung diskusyon doon sa MDT, Visiting Forces Agreement, at sa EDCA sites. Nakita nila yung potential ng Northern Luzon kasi kailangan natin i-safeguard din yung Northern Corridor natin. One is, of course, yung scenario na nakikita is baka magkaroon ng force reclaim of Taiwan. Pag nangyari yun, magkakagyera, syempre ang takbuhan ng mga Taiwanese at yung mga ibang lahi na nagtatrabaho sa Taiwan, lalo-lalo na rin yung mga OFW natin, ang unang bugso ng mga refugees sa Batanes at sa Cagayan. Kaya napaka-importante na meron tayong forward base, meron na tayong mas interoperable base na para kung nangyari lahat itong mga hindi magandang panaginip natin, handa tayo. Kaya nga yung gera, nire-rehearse din. Kaya nga meron tayong konsepto ng wargaming, no? I-rehearse mo para kung mangyari man yan, handa ka. Kaysa naman sa mangyari siya at hindi ka handa, ang dali-dali nilang pasukin yung bansa mo. Kaya nga, galit na galit ang China dyan eh. So, balik ito na exercises. Tama. Oo. Nga pala, yung bang EDCA sites na yan, operational na? Kung hindi pa, kailan ba yan? Kunwari, actually, sa nung last year, bumisita ako sa Lalo. Yung Lalo Airfield is an international airport, ha, yung size niya. Pero this was acquired because of the PPP, yung public-private partnership. Nung nandoon ako, meron ng ano yung runway, pero sa aerodrome facilities, hindi pa siya ganun ka-modernized and sophisticated. Nagpunta ako doon sa naval base sa Santa Ana, yun yung parang Subic. Sumikat yan noon dahil doon nga yung tambakan ng mga imported cars. Pero ngayon ang nagpapatakbo doon yung anak ni Enrile, si Madam. Siya yung hepe ngayon doon Cagayan Economic Zone. Maganda yung dagat. May konting facilities rin pero kaya rin yung mag-berth ng submarine, pero medyo maliit pa. It needs further ano. Kaya nga sabi ng Amerika, mag-i-invest sila doon sa mga EDCA sites, no? Sa Batanes naman, alam ko merong tinatayong port right now doon, no, sa somewhere in Mavulis Island.
For me, kasi ilang beses na rin ako nakapunta ng Batanes, kailangan talaga yun kasi prone talaga. Itong areas in Cagayan Valley, no, prone siya sa natural disasters. Lahat ng mga malalakas na bagyo dumadaan sa amin. In Batanes, in Cagayan, of course, no, in Isabela, talagang ano yan, daanan talaga ng natural calamities. And kaya for me, hopefully, no, multi-role din yung kanilang gagamiting mga facilities dyan, no. It's not only for in preparation for war, but most likely for natural disasters, no. Kasi nga prone talaga yung region namin sa super typhoons, tsunami, no, at kinakailangan mag-respond talaga itong ating armed forces because of the HADR, yung humanitarian aid and disaster relief operations. Okay, maraming salamat Professor Chester Cabalsa para sa isang malalim at very very insightful na analysis dito sa issue na pinag-usapan natin. Ingat kayo dyan and sana wag na magalit sa mga kababayan mo. Kinagawa mo maraming salamat. Patriotic duty mo eh. Kayo mga taga-Cagayan, okay. Huwag kayo magalit kay Chester. Napakabait na tao po yun, alam niya naman siguro. Mukha kang sakristan eh, oh. Bali talaga, inaawa niya si Chester eh. Oo nga eh. Anyway, maraming salamat Christian at sa lahat ng mga sumasabay-bay sa inyo sa iyong programa. Okay? Thank you very much. Ingat ka. Ingat. Sige. Salamat. Yan po si Dr. Chester Cabalsa. Nakausap po natin. Okay. Ano? Kumusta ba? Dapat pinag-uusapan yan eh. Kasi kung totoo man yan, before you know it eh, naging successful yung tinatawag na soft invasion dito sa atin. Diba? Sakit niyan eh. Lalo ko yung ilang mga politiko natin eh, binebenta yung ating interest. Nakakadismayan. May mga politiko tayo na, well, natural naman yan in history. May mga ano talaga, may mga politikong makapili. Pero yung isang makapili eh, that I have in mind eh, hindi siya napapag-usapan niya. Napakatahimik kasi niya. No, pero dapat tinatanong siya eh, yung role niya diyan sa appeasement policy sa nakaraang administration. Quiet siya ngayon eh, no? Grabe. Oh, teka. Meron tayong ano, ito lang, nakita niyo ba ito? Itong balita na ito. Si Pangulong Bongbong Marcos ay pasok sa listahan ng Time Magazine pagdating po rin sa isang daang pinaka-influential na tao sa buong mundo. Pasok siya, oh. Yan. Basta, nabalitaan niyo ba ito? Di ba basta sa mga balita, eh. Nakita ko. Basahin natin, oh. Maikli lang naman yung write-up coming from Time Magazine. And sumulat si Charlie Campbell, dated April 17, 2024. Ating kanyang sinulat. For Ferdinand Bongbong Marcos to make history, he first needed to rewrite his nations. His dictator father plundered billions of dollars from state coffers and stood accused of grievous human rights violations until his ouster in 1986. Bongbong's rise to the Philippine presidency in 2022 was owed to whitewashing his family legacy through clever manipulation of social media. Napaka-critical naman itong write-up ni Charlie Campbell. Eh, diba sa ibang newsroom, dapat hindi ginagamit yung dictator, diba? Maraming censorship na nangyayari. O, second paragraph. Matapang si Charlie, ah, sabi niya. Yet Bongbong's desire to rehabilitate the Marcos name has resulted in other shifts. Shifts po ah. Hindi yung baka naisip nyo. He brought technocrats back into government, steadied the post-pandemic economy, and elevated the Philippines on the world stage. Naks naman. Elevated the Philippines on the world stage. Sa bagay, kung galing ka naman ng 6 na taon ng Duterte administration, kung saan yung pangulo ng panahon na yon, eh, mura ng mura, kung ano naman pinagsasabing kababuyan at kabastusan, eh, improvement naman dihamak itong nakikita natin under Bongbong Marcos. Last paragraph, sabi ng Time Magazine write-up, Bongbong has stood steadfast against Chinese aggression in the disputed South China Sea and bolstered his nation's alliance with the United States in the face of, quote, rising tensions in our region and the world, as he said last May. Tama naman. Talagang naninindigan niya yan. Si Pangulong Bongbong Marcos dito sa aggression na ginagawa ng China
dito sa South China Sea. In particular, West Philippine Sea. Yung mga nakakausap ako mga diplomats and then mga eksperto, sinasabi sa akin, dapat huwag na natin gamitin yung term na disputed to refer to the West Philippine Sea. Kasi meron lang decision yung ano eh, Permanent Court of Arbitration ng 2016 na hindi lang alang ginamit nung Duterte administration. No? Kaya nakita ngayon eh. Ang daming paghahabol na ginagawa ng current administration eh. Kasi halos ibasura eh nung nakaraang administration yung landmark victory na nakuha natin. Hindi po niyan sinettle yung territorial dispute. Ah. Hindi po yan ang issue dyan. Ang issue po dyan ay yung maritime entitlements. Sino ba may karapatan sa ganitong resources? Ano ba yung tawag sa ganitong features? Bato ba yan o isla? Makakapag-generate ba yan ng 200 nautical mile exclusive economic zone? So doon po nilinaw yung mga maritime entitlements sa mga bansa dyan sa West Philippine Sea. Oh, malinaw po ron, eh, China has no business being in our exclusive economic zone. Eh, pero for some reason, baka naman dahil sa salapi, eh, marami pa rin mga pro-China propagandists na talagang pilit na binabaloktot yung ruling na yan. Anyway, balik tayo dito sa write-up ng Time Magazine naming Bongbong Marcos as among the 100 most influential people in the world. Tama ba? In the world to, ano? Many problems persist, including extrajudicial killings and journalists routinely attacked. But by trying to repair his family name, Bongbong may reshape his country too. Ano ba ang tingin niyo? May troll dito. Sampaling kita dyan eh, Christian eh, bobo mo. May ano bang nasabi kong kabubuhan? Pasensya na po, baka sobrang taas ng IQ mo. Magkano bang bayad sa'yo? Nakakahiya naman sa'yo. Baka napakatalino mo, no? Magpakilala ka nga, kasi tinatakot mo ako na sasampalin mo ko eh. Wala ka namang pangalan dito. Block na natin itong si ako ito. Gawa na siya ng bagong account, no? Ayan. Tapang na mga ganyan eh. Nananakot. Anyway. So in last line, but by trying to repair his family name, Bongbong may reshape his country too. Tinitingnan ko mukha bang balance yung ano, yung write-up ng Time Magazine pagdating dito sa kasalukuyang administrasyon. Well, okay naman. Pero hindi ba masyadong maaga para pag-usapan ito? Para maging influential. Medyo hindi yata ako sang-ayon dun sa parte na sinasabi na elevated the Philippines on the world stage. Eh, malamang siguro sa dami ng biyahe mo. Diba? Sa dalas ang biyahe ng presidente and trying to basically attend yung mga invitations na ganyan in the world stage. Eh, talagang dapat ma-elevate mo na yung Pilipinas sa world stage. Kasi mukhang yun naman talaga yung target niya, no? Kasi yung pangalan ng mga Marcos, whether they like it or not, na-rehabilitate na rito sa Pilipinas eh. Kung pagpabasihan niyo po yung resulta ng 2022 elections, nanalo eh, overwhelmingly. Oh, so, kailangan mo naman, how do you rehabilitate the name of the Marcoses on the world stage? Kasi, alam ng mga tao sa ibang bansa eh. Diba? Yung, yan o, kaya nga binanggit ng Time Magazine dito, his dictator father plundered billions of dollars from state coffers na dito sa Pilipinas, eh, pilit na deny at pinapalitan. So, okay ba yung Time Magazine? Baka masyadong premature yan, ha? Sa totoo lang. Okay. Anyway, bukas po pala, ang pag-uusapan natin bukas. Pag-usapan natin, no? Merong interview na exclusive. Yung isang vlogger ba yun o ano? Kasi may interview sa isang vlogger, si First Lady Lisa Araneta Marcos. Kung saan may mga binanggit siya tungkol dun sa kanyang relationship with Vice President Sara Duterte. Well, at least prangka yung First Lady. Wala nang plastikan. Sinabi niya, may sinabi niya, labas ka natin. Mali. Lisa Marcos on VP Sara. Bad chat siya sa akin. Sabi niya kasi, atin ka ng rally kung saan tinatawag na bangag yung presidente. Tapos ngayon, diba? Parang wala nangyari. Yan, she crossed the line. Tama, Donski. Sabi niya, she crossed the line. Oo, interview din ng isang vlogger na kilalang pro-Marcos.
Ganun naman yun eh. No? Hindi naman madali magpa-interview yung mga yan eh. Unless siguro tingin nila ay kaalyado na. Anyway, okay lang yun. Okay lang yun. Walang problema ron. At least na nadinig natin yung ano. Nadinig natin yung kanyang sentimiento. Na mukhang legit, no? Mukha talaga natural. Oh, kasi isa nga sa mga tanong natin eh. Sa dami ng banat ng pamilya Duterte dito kay President Bongbong Marcos, pinabababa sa pwesto, ang kaalyado nilang si Pantaleon Alvarez na mukhang nag-apologize dahil nadala rin doon siya ng kanyang emosyon, eh, di ba pinag-withdraw yung military sa kanilang pagsuporta dito kay Pangulong Duterte. Oh, si President Duterte, ilang beses minura si Bongbong Marcos. Oh, most recently, di ba minura niya, PA ka. Hmm. Tapos, hindi ka graduate. Hanggang second year college ka lang. Grabe, no? Daming sinabi against Bongbong Marcos. Tapos yung dating human rights lawyer sa isang speech, sinabi, ako po ay isa sa mga nabudol. Kasama rin siya sa 31 million na nabudol. Tingin niya, nabudol siya ni Bongbong Marcos pero hindi siya nabudol ng Duterte niya, no? Okay na. Mukhang pinagtatanggol ko si Bongbong Marcos. Kanina binabanatan ko, no? Alam niyo po dito sa facts first, nagpo-focus lang tayo sa facts. And based on that, we do a careful analysis. Okay? Mm. Sa kabila ng lahat ng mga banat ng Duterte family at ng kanilang mga kaalyado against President Ferdinand Bongbong Marcos, yung Vice President nandun pa rin sa gabinete, hindi pa rin umaalis. Ano ba yun? Hindi pa napaka-weird nun? Pwede mong sabihin na wala kang kinalaman doon? Pwede bang no comment ka lang? Eh lalo, umating ka nga rin sa rally kung saan binabalahura yung Presidente. Diba? Kasi kung Vice President ka and you're appointed to the cabinet, you're basically a member of the official family of the President. Oh, miyembro ng kanyang gabinete. Tapos, ganun-ganun lang yun. Magpaplastikan lang kayo. Eh, ito naman si President Marcos, ba't hindi mo sibakin? Baka meron pa siyang kinakalculate. Baka mas delikado pag sa kanya nanggaling yung open declaration of war as far as he and Vice President Sara Duterte are concerned. Kasi yung declaration of war, definitely galing na yun dun sa tatay, Rodrigo Duterte. What more could you ask for? Ilang PI pa ba yung kailangan niya madinig para maging malinaw sa kanya? No? Hmm. Tsaka hindi naman mahirap siguro basahin. Dinidestabilize siya nitong kanyang pinalitan sa pwesto. Hmm. At diba, meron pang appeal lang. Binanggit ko kanina from Pantaleon Alvarez na military, withdraw your support from the president. Ano ba yun? Napaka-seditious ang sinasabi niya na yun. Oh, despite everything, si President Marcos, ano yung sagot niya? Diba, nung tinanong siya sa FOCAP, nagtanong si Regine Cabato ng correspondent ng Washington Post tungkol doon sa relasyon ni Bongbong Marcos sa mga Duterte. Sabi niya, it's complicated. Pero pagdating daw kay Vice President Sara Duterte, yung relasyon nila, ganun pa rin kung ano yung relasyon nila during the campaign. Kaya telling po itong interview with Lisa Araneta Marcos. Kasi ito at least, mukhang she poured her heart out. No? Hindi ito yung plastikan between politicians. Ito yung talaga nararamdaman niya. Okay. So again, tulad na binabanggit ko before, this is a good political theater. Pero, relating sa final analysis, ano bang pakinabang natin sa laban ng mga higanting politiko na ito? Ayusin nyo na rin yung trabaho nyo. Hindi kayo puro, ano? Puro kayo kalokohin. Nangako kayo ng ano eh, ng unity eh. Yung sariling unity nyo, hindi nyo nga mapanindigan eh. Hmm. Yun nga lang yung pinangako nyo, hindi nyo pa magawa. O number two, kung sinasabi nyo yung trabaho lang kayo, ayusin nyo yung trabaho nyo. Kunwari nyo sa Department of Education. Honestly, hindi naman talaga siya yung pinaka-competent the person to lead the Department of Education. Eh, pero yan ang binigay na portfolio sa kanya ng presidente. Eh, isayusin naman niya. Kailangan natin na isang tao merong vision and comprehensive understanding of the problems in basic education in the Philippines. Kasi yan po isang konkreto epekto niya. No? Pag political accommodation ang isang appointment sa isang napakahalagang departamento, magsasuffer po hindi lang yung kasalukuyang henerasyon eh, pati yung mga susunod na henerasyon. All because of political accommodation. So kung iba sa inyo sinisisi si Sara Duterte lang dahil tingin niyo hindi siya competent to head the Department of Education, isisihin niyo rin niya nag-appoint presidente. Hmm.
Diba ito binabanggit ko sa inyo isang araw? Yan ang kulang sa atin kasi sa Pilipinas eh. Yung focus on a culture of excellence at saka meritocracy. Hay. Hirap talaga, no? Daming problema. Daming problema na pinag-uusapan natin ngayong gabi. Dikit na dikit. Eh, sa kabila nun, marami pa rin mga ano, marami pa rin nagbubulag-bulagan. Okay. Sige, tama na. Tataas lang yung blood pressure ko. Oh, may mga naghahanap dito kay Llamas. Ano ba ginagawa ni Llamas? Kumakain po ng mansana si Llamas. Kumakain pa po siya ng ano, ng mansanas. O tama naman si Arnold Gambayan. Fax baka mo? Estate tax first. O tama. Diba? Hindi pa rin nagbabayad yung Pangulo. Final executory na, hindi pa rin makapagbayad ng buwis. Samantalang pinag-uusapan, paano magre-raise ang additional revenues for the government. Eh, ganun talaga eh, no? What are we in power for? Sorry tayo, nasa Pilipinas tayo eh. Interview mo kaya si First Lady? Naka-ready na tanong ko. Eh, kung papayag. Pero usually, I doubt it kung papayag magpa-interview sa atin yan. Okay? Ito, may mga babatiin tayo. Shoutout muna kay Pempe Santiago. Pempe or Pempi Santiago. Shoutout from Los Angeles. Tapos si Hodico. Sorry, medyo malabo mata ko. Mailim. Just came from night shift work in New York. Good morning, everyone. Ano bang trabaho natin dyan na Jodico or Hodico? Share naman dyan. Tapos, uy, happy birthday kay Miss Digna King. Maraming salamat din sa inyong super sticker. No? Happy birthday po, Ma'am Digna King. Si Eleuterio Nangit. Magandang gabi. Pakigreet naman yung mga anak ko na sina Lance, Asier, Chas, Edril, Biel, Angeline, Nangit, at ang aking may bahay na si Mrs. Rowena Nangit. Sir Eleuterio, ang hirap i-pronounce ang pangalan ng mga anak mo. Bakit naman ganun? Anyway, binabati po natin ang buong Nangit family. Okay, ulitin natin. Take two. Galing sa inyong daddy. Okay, binabati po natin ang kanyang mga anak na sina Lance, Esir, Chas, Edril, Biel, Angeline, Nangit. At ang kanyang may bahay na si Mrs. Rowena Nangit. Maraming maraming salamat po. Si Ma'am Virgie Lagamon, watching from Toronto. Sabi ni Rolly Navarro, I love the shirt. I need to get one. Ito ba yun? Ito yung sinasabi ko sa inyo last week na meron na tayong lalabas. Intay-intayin nyo lang na colored version ng ating Fax First shirt. Shoutout din. Sabi ni Maria Mataak, shoutout kay Mika Mataak. Ang kanya pong only apo. Ayun po, Ma'am Mariam. Maraming salamat po. Dea, maraming salamat din sa iyo. And then kay Nikki Boy Zopicar, maraming maraming salamat po. Baka makalimutan ko. Meron po ditong shoutout po tayo. Unang-una si galing kay Miss Edna Malana. Ayan, sabi niya dumating na rin yung Trollbuster shirt sa kanyang in-order. Maraming maraming salamat po. Shoutout po kina Ma'am Cora Ignacio. Ayan, binigyan ko siya ng Trollbuster shirt kanina. Tuwang-tuwa siya at maganda raw ang fit. Ay, salamat naman po, Ma'am Edna. Thank you very much. Ito rin po, binabati natin ang ating kaibigan from Vienna, Austria, si Miss Volet Gerstil. Tama po pronunciation ko. Sorry ah. Pinaalala sa akin ni Miss Aurora Villanueva na birthday niya po, si Miss Volet. Birthday niya sa Sabado. Yan, kasama po siya rin sa nagpadala ng mga video greetings sa atin. Ayan. Nga pala ito, reminder ganyan, doon sa mga mahilig manood ng Fax First dyan, miski dito sa Pilipinas, tsaka rin sa ibang bansa. Kasi nagsimula ito nung nagpunta po tayo sa Sydney. Kailan ba ako nagpunta ng Sydney? Feb. May mga na-meet tayong mga ano, Fax First supporters doon. Tapos, yung kasama ko kasi, ano yun eh, magaling sa social media. Kaibigan ko from GMA7. Wala, tinuro lang niya. Sabi niya, oh, to videohan natin yung mga yan, yung nanonood. So, nilabas namin sa Fax First. Diba kung nakikita niya siguro sa Facebook at sa YouTube. Sila yung ano, yung
yung nag-explain bakit sila nanonood, ba't nila sinusuportahan yung ginagawa natin. So, nagsimula po yung sa Sydney. Tapos sa Vienna, may nagpadala yung grupo nila, Miss Aurora. Tapos may paparating galing po rin sa mga nanonood sa atin from Paris. So, kung gusto nyo po magpadala ng ganon para maging part din naman kayo, lalo nitong ating ginagawa, kaya, ano, you can send your vertical videos. Explain nyo lang, ano bang laban na... Teka, nawala yung ano ko. Nawala ba yung ano ko? Audio? Nagkaroon ba? Nawala ba yung audio ko? Nadidinig nyo na ba ako? Parang nawala kanina. Ayan. Ayan, kung gusto nyo magpadala ng videos explaining why you are watching our program, ano bang napapala nyo rito kung meron man. Ayan. So, padala nyo lang sa aking Facebook page. Same name naman, Christian Esguera. Gamitin nyo lang yung messenger. Oh, nawala ko sandali. Likod kasi ng kamay ko, napindot ko yata yung ano rito. Anyway, sige, maraming salamat po sa inyo. And nadunig nyo naman yung sinabi ko, no? Regarding sa video. Ayan. Meron, Alberto. Meron po itong white version. Okay. O, sige po. Maraming salamat sa inyo. Kita-kita po tayo bukas. Pag-uusapan natin bukas yung ano nga, si First Lady at yung sinabi niya na ano, she crossed the line referring to the Vice President. Okay. Kita-kita po tayo bukas. Ako po si Christian Esguera. Maraming salamat po sa inyo lahat. Good night.